ito pa rin po ang Bantay Balota 2025 midterm elections. The RMN News special coverage. At kasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa. Kasama rin natin sa linya po ang isang political analyst at suki na po natin. At syempre, katuwaan po natin po ito. Kalinya rin po natin po sa KBP. Si Attorney Edward Chico. Kamustahin muna po natin. Attorney Edward, magandang umaga po. Magandang umaga din po, Idol Mark, at magandang umaga po sa ating po tagapakinig. Opo, Idol. Ano ko po, Attorney, gaano ka-importante po na ang mga tao ngayon ay lumabas at mag-participate dito po, i-exercise ang kanilang right of suffrage ngayong pong halalan po na ito, and how crucial ito pong midterm election na prelude into presidential elections sa 2028. Attorney. Well, siyempre, una-una sa lahat, kailangan po lumabas at bumoto kasi kapag hindi ka bumoto, di mababaliwala yung bilang mo. At kung nabaliwala yung bilang mo, yung kagustuhan mo ay nababaliwala din. So, talagang if you care about the midterm election, gusto mong malaman kung sino dapat o ma-determine na kung sino dapat ang mamumuno mula sa lokal hanggang nasyonal. So, kailangan you really have to go out and vote. Ngayon, gaano ka-crucial itong midterm election, depende kung saan ang gagaling, di ba? Kung ikaw ay botante, this is crucial for you because you're able to participate in political electoral process that would somehow determine kung ano magiging kinabukasan natin. At kung ikaw naman yung politiko, siyempre, importante sa iyo itong midterm election, lalo na sa national level, Correct. Alam mo kasi, from a historical standpoint, ang midterm election, yung last 3 years, na natitira na itang administrasyon, nagugugol ng ilang politiko parang paghahanda sa susunod na pangpanguluhang halalan. And it's no secret na isa sa mga frontrunners, for example, dyan si Vice President Sara Duterte. And in fact, di ba, remember, nagkaroon ng survey about the national approval rating ng mga namumuno sa gobyerno. And surprisingly, halos lahat bumaba. And nagkaroon na tinasawag na speech decline. Magiging si Vice President Sara Duterte. So, obviously, she is a frontrunner. Kung ako ay politiko, interesado ko sa 2028, binabantayan ko yung result ng midterm election, lalo na sa halalan ng pagkasenador, kasi din mo malalaman kung matutuloy yung impeachment. Bakit importante na matuloy yung impeachment? Kung kalaban mo si Vice President Sara Duterte, isa po sa parusa ng impeachment, sakaling makonvict ang pangalawang Pangulo, ay perpetual disqualification to run for office. It's a numbers game, Sabi sa Constitution, 2/3 ng boto ang kailangan. So, ang tanong dito, meron bang bilang? Kasi sa political exercise, it's a numbers game. Sabi ng Korte Suprema, bagamat may mga procedure sila sa admissibility ng evidence, hindi sila ganun kahigpit na depende sa discretion ng mga senador bilang uupong huwes, sa impeachment proceedings. So, importante talaga itong eleksyon na ito. Pangalawa, bukod sa usapin ni Sara Duterte, importante rin malaman mo na kung sino mga mahalal na kongresista, sino mahalal na mga senador, kasi dito mo malalaman kung may bilang ka at may suporta para sa iyong mga palukala, lalo na on the part of the President himself. So, this is actually a crucial election overall. Okay, Attorney Edward, dito po sa mga kaganapan po sa mga nakaraang buwan at mga yung week before ito pong ating pong inaabangan po na May 12 midterm election, mayroon po ba itong impact yung pong mga pag-shift, for example, sa surveys at yung pong mga issue na sinasakyan po nitong mga kumakandidato? Kasi medyo nakakagulat din po yung pong biglang twist doon po sa mga latest surveys po, Attorney. Actually, wala naman talagang twist. Meron lang kasi mga pangyayari na kumbaga magpapaliwanag kung bakit naging ganyan ang resulta. Pero tandaan natin na meron talaga mga consistent placers na laging lumalabas sa mataas, kagaya ang Tulfo Brothers, kagaya ni Senator Bongo, ni Senator De La Rosa. But if there's one thing na nakita mo pangyayari, yung pagka-aresto kay Pangulong Duterte, nakatulong doon sa mga kandidato na nasa slate niya. Kagaya ni Bongo, nung una palaging si Congressman Erwin Tulfo ang nasa una. Diba? Pero matapos yung incidente, nagkaroon, hindi matatag na sympathy votes, but to a certain extent, naging aktibo
yung mga supporters ni Pangulong Duterte at naapektuhan na naambunan ng ganoon yung ranking ng ibang mga kandidato nila. Kaya halimbawa, even sila Philip Salvador, at sila Senator Jimmy Bondo, at yung iba pa na mga nandoon sa slate ng dating Pangulo, nung araw, napakababa nila. Ngayon ito maas din. Lamang, hindi lang kasi sila ganoon talaga kalakas, hindi sila ganoon sa pamilyar. Kung kaya't bagamat may epekto, hindi seemingly enough para makapasok sila doon sa tinatawag na Magic 12. Pero naging malaki ang epekto niyan overall. Tingnan mo nga si Bongo, kagaya sila doon, Senator De La Rosa. So, yun lang naman ang nangyari. But it has remained the same. Yung sa survey, yung top 6, familiar faces yan. Yung kilala na natin. Alam mo kasi, Sir Mark, may pag-aaral na ang isang botante daw kapag pumoto, ang binoboto niya lang talaga 5, 6. O yung natitira sa 6, kung sino na yung pamilyar, hindi ba? So yung mga apelidong Soto, yung mga apelidong Lacson, yung mga ganyan, these are actually familiar name and faces na nakakakonsidera. Etong muling survey, yung pinaka-recent bago mag-election, sa tingin ko, maswerte dito yung top 6 hanggang top 8. At talagang paglalabanan dito between 9 and 12. Kasi neck and neck yung labanan dyan. Yes. Pagamat nakapasok sa panglaping dalawa spot sa SWS survey or South Asia ba, hindi ko na maalala, si Amy Marcos, statistically, na marami siyang katay. So, everything's still up in the air. Come election time, for the most part, alam na ng mga tao kung sino ang iboboto nila, di ba? Tatlo klase ng botante, yung boboto sa'yo, yung hindi boboto sa'yo, tsaka yung nag-iisip. Doon sa undecided, may portion dyan na can still shift their preference. Kaya right now, hindi ko mapidik, hindi ko masabi kung sino yung talagang papasok. Siguro from 7 to 12 or 9 to 12. But basically, yung top 6 lang talaga yung sigurado doon. Okay. Gaano po ka-crucial naman po ito sa parte po ng administrasyon na dapat majority makuha po nila po dito po sa both houses po na ito? Unang-una, crucial ito sa presidente kasi nga kagaya ng nasabi ko, yung mga programa at agenda niya, even yung mga political niyang mga agenda, nakadepende kung kontrolado niya ang dalawang kapulungan na yung mababa at mataas. Pero for the most part, hindi naman masyadong concern ang administrasyon yan kasi historically, dahil weak yung party system natin, ibig sabihin yung mga politiko nagpapapalit-palit ng alyansa at partido na parang nagpapalit lang ng salawal. Pag naging Pangulo ka, very easy for the majority of the members of both houses to gravitate towards you. So, di ba, pasinin mo, pag ikaw yung Pangulo, ba sa atin, kakampi ko lahat yan. Kahit naman si Pangulong Duterte, nung presidente siya, di ba, kakampi niya ang mayorya ng mababang kapulungan at mataas na kapulungan. So, hindi masyadong crucial lang sa administration. I think, mas crucial ito talaga kay Vice President Sara Duterte dahil sa natipid ng impeachment. Pero dahil nga weak yung party system natin at ang mga politiko ay nagpapalit-palit lamang ng pagkakampi-kampihan, kahit naman yung buong administration slate ang pumasok sa eleksyon, hindi naman automatic na mai-impeach yung bawal si Vice President Sara Duterte dahil yung mga senador, kumpara sa mga kongresista, mas independent sila. So, i-weigh din nila yan. So, kahit makakampi ko kay Bongbong Marcos ngayon, kung sa tingin ko, the future is with the Vice President. So, I can easily just say na hindi ako boboto para sa conviction niya. So, hindi siya automatic. Pero syempre, it makes better sense kung ang mauupo sana yung mga kaalyado talaga ni the Vice President. Pero on the part of the administration, as I said, hanggat may natitirang 3 taon si Pangulong Marcos, expect mo na yung majority, lalo na sa mababa kapulungan, ay nasa kanya. Apo, dito naman po sa usapin po ng kultura, syempre sa ating pong halalan po, hindi mawawala dyan yung mga vote buying, andyan po yung nakatingin po sa popularity. Itong mga kultura po na ito, attorney, sa palagay po ninyo in a political analyst perspective,
kaya pa ba itong maresolbahan, maalis, o talagang wala na? Ito, parte na po ito ng kultura at sistema po natin. Well, kagaya ng nasabi natin, embedded sa ating kultura. So, ibig sabihin, hindi ganoon kadali na mababago yan. It will take time. At kahit magsagawa ka pa ng batas, even if you streamline all these things and address all these issues, dahil pati ng kultura, makakahanap pa rin tayo ng paraan to circumvent the same. So, kailangan ng talaga education, kailangan na mauntindihan ng taong bayan na hindi dapat maganap ang mga bagay na ito. Pangalawa, yung party system natin, hindi kagaya sa Amerika, na tinitindigan ng mga Democrats yung kandidato nila, ng mga Republicans yung kandidato nila, at may prinsipyo sila pinaglalaban. Dahil nga hindi naman ganito ang sitwasyon sa atin, ang ating pagboto ay hindi nakabase sa prinsipyo na nire-representa ng partido na kinagbibilangan ng kandidato. For the most part, we're personality-based. So, pag pamilyar ka, mas charismatic ka, kahit anong paninindigan mo, posible kang pumasok o manalo. Okay, Yun ang problema. panghuli na lamang po, attorney, gaano po kalaking hamon po ito sa COMELEC ipatupad yung kanilang mga alituntunin po ngayon, at syempre ito pong kalalabasan po ng ating pong halalan po itong midterm, attorney. Well, in fairness, medyo masipag ang COMELEC ngayon. Kabi-kabi lang nga yung mga show cause orders nila at yung mga hindi nakasagot, sinasampahan nila ng klaseng disqualification. Motto proprio, ibig sabihin galing sa kanila, wala talagang actual na complainant. So medyo nakatutok talaga sila sa mga ganitong mga issue, no? Yung usapin ng vote buying, usapin ng pag-influensya, usapin ng pag-violate sa mga provisions ng Omnibus Election Code, particular itong Section 68, yung usapin ng terorismo, kaya talagang tinututukan nila, and kudos to them, kasi malaking bagay talaga na ika nga ay matutukan yan. In fact, minsan meron pa kasi ng mga sinasabi na medyo weird. Kaya nung sinabi ni Chairman Garcia na kapag may disqualification case ay ipatapos, maaari isuspindi yung proclamation mo. So honestly, bilang isang abogado, tinitingnan ko kung may specific legal basis yan, wala. But he had to do it to show that he needs fitness and that he will actually address disqualification cases. So whether or not it's bad, depende na sa pagtingin, whether or not it's acceptable. But at the end of the day, nakikita natin nagtatry itong COMELEC na solusyonan ang mga bagay na ito. Pero dahil automated na tayo, yung usapin ng pandaraya, hindi na kasing large scale kagaya noon. Kasi sa totoo lang, bagamat may mga naysayers, may mga doomsday scenario silang naiisip, may mga conspiracy theory. For the most part, mas reliable ang resulta ng automated election dito sa manual. Nung araw, pag sinabi mong dayakan, wagas. Talagang dagdag bawat yan. May brownout pa. Ngayon, ngayon to a certain extent, kontrolado na yan. Ang nadadaya na lang yung botante mismo. Correct. At, but it's not as large scale as it used to be. So may challenge talaga. Pero for the most part, basta makalabas ang tao, makaboto. So meron mang pandaraya, meron mga forma o aktibidades na masasabi natin that would amount to terrorism. Kaya at the end of the day, I expect a peaceful, relatively peaceful election. Attorney, kasi ayoko nang pahabain pa yung magiging mensahe ninyo sa panghuli. Siguro kung idadaan nyo sa isang quote or isang joke na lang. Attorney, ano ba yung pwedeng ma-advise natin sa mga botante po natin ngayon? Siguro single quote lang siguro, attorney, para mapaisip sila. Well, actually, yung siguro magbahalat ka, talagang napakahirap lang sa problema sa Pilipinas kasi nga personality-based ang politika natin, at ang binoboto natin not necessarily yung competent. Kadalasan nga, yung mga competent natatalo, yung magiging senador, wala namang alam sa batas, may walang alam sa buhay, hindi na kaya magpaliwanag. Minsan nga sinasabi ko, hindi na election, i-raffle na lang natin ito. Pero din naman, at least sa raffle, diba? At least sa raffle, yung competent may pag-asang mapulot. Diba? Pero siguro yun na lang at let's go out and vote. Okay. Every vote counts and matters. Attorney Edward Chico, political analyst. Maraming salamat po, attorney, at God bless po. Anong oras kayo baboto?
Mamaya. Maya-maya po kasi marami akong schedule na interview Ay, oo nga. sa TV at Hindi- radyo. hindi man- hindi man- Mamaya na lang siguro ng hapon. Sige po. Pero Okay, salamat po. pero may Thank you po. show pa mamayang gabi, wala naman na. Pahinga muna kayo. Wala po. Ay, wala muna. Pagkatapos na, pagtatawanan natin yung mga walang kwenta. Correct. Attorney Salamat Edward po, Chico, Sir maraming Mark. salamat po. God bless po. Political analyst. Anyway, mga idol, tuloy-tuloy po tayo sa ating pong